Si Pio at ang Pogitang may 19 na galamay. Noong unang panahon, sa isang malayo at makulay na kaharian, ay may isang prinsipe na nagngangalang Pio. Ngunit di tulad ng mga taong naninirahan sa kaharian, si Pio ay ipinanganak na may kakaibang kulay. Sa loob ng matagal na panahon, ay ngayon lang sila nakasaksi ng ganitong pangyayari. Yung chordoma, Mas common siya sa mata nila. yeah, well, bukod sa mas common siya, rare disease talaga siya, rare cancer siya. Mostly, nakikita siya sa adults na kasi slow growing siya na tumor eh. So parang your whole life, hindi mo alam may tumor ka. Ang tawag nila sa sarili nila is the uncommons kasi parang 1 in 1 million yung nagkakasakit nun. Lalo na sa kids, 3 lang sila na kids doon. Isa taga-Australia, isa taga-US, tapos si Pio. So talagang experimental yung ginagawang treatment. Tapos yung kay Pio pa, first time nga ditong sa Philippines. Dahil sa kakaibang kapangyarihan ng pagmamahal ng komunidad, na kanyang pamilya at ng Diyos sa batang prinsipe, ay nabigyan ng mas matingkad na kulay ang prinsipeng si Pio. Parang siyang roller coaster. So, ngayon okay siya. Tapos pag nag-grow ulit yung tumor, magde-deteriorate siya. Tapos, isi-surgery siya dito. Thankfully, nag-respond naman sa steroids, okay siya ngayon. Kaya, yun ang sinasabi niya, kaya rin siya paint ng paint ngayon kasi alam niya na dadating yung time na babalik na naman siya sa OR. Matagal na naman siyang hindi makaka-paint. Malaki yung natulong nila bukod sa sila doc. Sila ni best of the best para sa case niya. Primarily, si Dr. Gerardo Legaspi, siya yung director ng PGH. After nung first surgery niya, nung nakita niya na hindi siya curable, hindi na niya binibili si Pio ng professional fee niya. Sabi niya, basta bayaran niya na lang ibang doktor tsaka yung PGH, okay na sa kanya. Ipunin niyo na lang yung PF niya nga kasi gusto niyang makapag-radiation si Pio. Nabibuild niyang relationship, malaking contribution yun sa recovery kasi parang nagkakaroon siya ng friends and second family niya. Malakas yung faith niya talaga with God compared sa aming mga magulang. Feeling ko mas malakas talaga yung faith niya kasi yun yung pinaghuhugutan niya ng kanyang strength lalo na pagdating sa mga ganung bagay. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, bumisita sa kaharian ng isang sakim at napakalaking pugitang may 19 na galamay. Hindi makapaniwala ang mga tao sa kanilang nakita. Ano yun? Saan galing yan? At sa isang tisak mata, nagbuga ng itim na tinta ang pugita sa buong komunidad. Talagang affected siya kasi unang-una, yung school, na-enjoy niya yung normal life kahit medyo normal na one-on-one sila ng teacher. Naka-apekto sa kanya ng sobra kasi kung dati, he goes to his neurologist every 2 months for check-up. Tsaka nag-MRI siya every 3 months. Ngayon, tuwing may emergency lang, tapos mostly teleconsult pa sila. Kasi sabi ng mga doctors, exposed din sila. Tapos, ang MRI and CT scan, parang nagmahal siya. Kasi CT scan siya nung ECQ. Parang siyang doble nung regular price na binabayaran namin. Kasi daw sa PPE. So sabi namin, ako, di kung na-surgery ka, ang laki rin yung doble nun kasi nga there's yung mga PPE. Kaya kasabi na rin bawal magkasakit. Kinabukasan, habang tinatanaw ni Pio ang wala ng buhay na komunidad, narinig niya ang hatid na mensahe ng duke sa kanyang mga magulang. Ano ang iyong dalang balita? Mahal kong hari, pagkat hindi po nasugpo ang pugita ay muli itong babalik. Ang sabi ng matandang ermitanyo ay ang nilalang na natatangi at pinakamakulay lamang ang makasusugpo rito. Ipatawag ang lahat ng tao na may matingkad na kulay. Sabi ng hari. Sabihin lang natin, yung isang kakilala ko na cardiologist, namatay siya dahil sa COVID.
nagkaroon siya ng COVID dahil sa kakulangan ng PPE. Kaya nung narinig ko yung news na yun, muntik pa akong hindi makatulog sa kakaisip na safe ba yung mga ibang doctors ko. Kaya yun ang parang nag-ano sa akin na tulungan sila. Isa pang kinaka-worry ko sa mga frontliners. Kasi ano daw, sabi nila, minsan daw yung mga pagkain nila, hindi daw mga healthy foods, mga fast food daw. So, na-decide ko, what if magpaluto ako sa mga kakilala ko ng munggo rice, adobo rice, basta lahat ng favorite ko na food na healthy. Tapos, papadala ko sa kanila. Sana yun, may mga nagpapa-commission sa akin. Tapos, ayun, ginagawan ko sila. Tapos, binabayaran naman nila ako. Yung huli kong pa-auction, noong July, sa ano ako nagbigay? Sa PGH Medical Foundation. Tapos, yung other one ko, sa Brave Warrior Kids Foundation. Nilipon sa palasyo ang mga mamamayan na sinasabing pinakamakulay. Ngunit ang mga ito ay naging mapusyaw dahil sa tinta ng higanteng Pugita. Sa kabilang banda, naghanda si Pio sa sinasabing pagbabalik ng higanteng Pugita. Nilipon niya ang sambayanan at sinabing isa sa pinakamabisang paraan para masugpo ang Pugita ay sa pamamagitan ng paghahanda. Nagpalit na ko ng rice. Minsan pa okra lang yung kinakain ko na steamed Pero kami lumalabas since January. Kung may visitors, mag-face mask sila. Mag-face shield sila. Nagsimulang magsuot ng armas sa mga tao at inugaling maging malinis at masigla. Nang sumunod na araw, ay muli ngang bumisita ang Pugita. Sinubukang kalabanin ng ilang kawal ng palasyong Pugita, ngunit bigo ang mga ito. Muling naalala ni Pio ang sinabi ng Duke. Tanging ang pinakamakulay lang na nilalang ang makasusugpo rito. Ang masasabi ko, kahit pagod na kayo, huwag kayong susuko dahil nandito lang kami, tutulong sa inyo. Kapag sumuko kayo, sino nang tutulong? Wala, no? Sila lang talaga ang maasahan at tayo rin. Staying at home, malaking factor yon. Lalo na, kunyari, mayroon kaming gusto bilhin, pero available naman online. So, imbis na dadagdag kami sa taong nasa labas na pwede kaming mag-spread din kung if ever, we order it na lang online. Malaki rin yung help na, yung hiling lang nila na huwag lumabas pag hindi work-related or hindi medical emergency. Kasi palaging kwento sa akin ni Mami dahil pa rin daw lumalabas. Huwag na matigas sa ulo. Tigilan ng kakalabas. Pwede naman kayo lumabas basta may work kayo, pero yung lalabas lang for fun. Labas for work pero walang labas for fun. Nang mapasok ng Pugita ang palasyo, wala nang nagawa ang kanyang mga magulang kundi ang yakapin siya. Gayunpaman, umalas ang prinsipe sa pagkakayakap at taas noong tumindig laban sa Pugita. At ang mga sumunod na pangyayari ay isa lang kalaban. Isang kwentong kagilagilalas ni Pio at ng Pugitang may 19 na galamay.